Dili rin na siya. And he keeps it all by himself. May klaseng pagkatao. Mag-uula siya, ilo mo na siya na. Dili nga nang i-express. Punto na, that is Chaco. So you did not train your son to be a boxer? Never. Hindi ka nakabalo manumbag na ito, ano na? AKSYON! BALITA! Dili Manapat si Chaco. Never ever. Hindi ka nakabalo manumbag eh. Very gentle people. Karang issue ni Goa, hindi mo naman po. My God, so it's very clear. Their character, they will try to bring it to someone else. Or iling ipahid o lain. It will never be like that. Do you think we will have mates staying with us after 35 years? Manapat na ba? Some people, some of our mates died with us. 40 years old. Tino, dapat. Hindi ka mo 10 minutos, larga na. Pumunta na sila. I don't talk to me. Pumunta na sa mga mates din pala, yung mga kuha na mo din, mga driver. Di pa di kasa, di dapat nyo. Ayan, pero sila, pumunta na ilang side. I know, papa. Kung ba na nabot sa hospital, kabunol-bunol. But I just don't want to bring it up because that is not the character. As a father lang po. Never. No, wala. Dili rin na siya. And he keeps it all by himself. May klaseng pagkatao. Mag-uula siya, ilo mo na siya na. Dili nga nang i-express. Punto na, that is Chaco. So you did not train your son to be a boxer? Never. Hindi ka nakabalo manumbag na ito, ano na? Ha? Ansa? Ang unsa? Ay, ito na ito. Agan issue, ha? Definitely. Nanumbag sa nangulat. Of course, politically motivated. What else? It can never. Goodness. It can never happen.